Manalangin po tayo. Aming banal at mahabaging Amang Diyos na sa amin ay nagmamahal, sa katapusan ng panahong ito na itinakda ng Diyos, ang mundo ay nagiging mas maingay at puno ng kasalanan. Kaya ito ay isang mapanganib na mundo kung saan hindi namin alam kung ano ang mangyayari sa isang araw. Kami po ay nagpapasalamat sa dakilang biyaya mo, O Diyos, lalo na sa pagpapaunawa sa amin sa biyaya ng Diyos na nabubuhay sa mundong ito at pinagkalooban kami ng buhay na walang hanggan at pag-asa. At tumutulong sa amin na mabuhay sa nalalabi naming buhay sa salita ng Diyos kasama ang banal na kapulungan na ginagabayan ng salita at nasa ilalim ng proteksyon at pamumuno ng Diyos. Sa oras na ito, kami na mga tinubos ng mahalagang dugo ng Panginoon ay nagpapasalamat sa pagtitipon mo sa amin sa harap mo, Panginoon, na nagpupuri sa iyong dakilang biyaya at pag-ibig, nag-aaral ng salita, at nagkakaroon ng fellowship sa banal na kapulungan kasama ng Panginoon. Sa oras na ito, tingnan mo po ng mabuti ang bawat isa sa amin, hawakan kami ng mahabaging mga kamay ng biyaya ng Diyos, baguhin at palakasin kami araw-araw sa pamamagitan ng salita ng Diyos at Espiritu Santo upang maprotektahan kami na huwag mahulog sa kasalanan ng mundong ito at huwag mahulog sa tukso ng masama habang nabubuhay sa mapanganib ng mundong ito. Pakiusap, gabayan mo po kami na wala kahit isa man sa amin ang malayo sa biyaya ng Diyos. Pakiusap, gabayan mo po kami upang maipangaral namin ang Ebanghelyo sa aming mga pamilya at kapitbahay na hindi pa naliligtas at maraming kaluluwa ang maligtas, at gamitin mo po kami ng maayos para sa gawaing ito ayon sa iyong kalooban. Pakiusap, samahan mo po ang mga brothers at sisters na nag-iingat ng kanilang pananampalataya at nagpapalaganap ng Ebanghelyo kahit na sa mahirap na sitwasyon sa buong mundo sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, salita ng Diyos at kapangyarihan ng Espiritu Santo upang matulungan silang magpatotoo sa Ebanghelyo ng Panginoon ng mas matapang at upang gabayan ang maraming kaluluwa patungo sa Panginoon upang maisakatuparan ang gawain ng kaligtasan ng Diyos. Pagpalain mo po ang mga may sakit at mahihina sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng higit na lakas upang mamuhay sa nalalabi nilang buhay sa pagsunod at paglilingkod sa Panginoon. Kaya Panginoon, Ikaw na nagbibigay sa amin ng kinakailangang salita sa tamang oras at nagtuturo sa amin ng daan na dapat lakaran, dalangin namin ay pahintulot ng Espiritu Santong maunawaan namin ang mga salita na gustong ihayag sa amin ng Panginoon. Umaasa po kami sa iyo sa lahat ng bagay at dalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Amen. Tingnan po natin sa Biblia, sa Juan chapter 3. Babasahin po natin sa Juan chapter 3, verse 16 hanggang 17. Juan chapter 3, verse 16 hanggang 17. Juan chapter 3, verse 16 to 17. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak, upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ng sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Hanggang dito po. Patuloy ko pong ibinabahagi tuwing Linggo ang patungkol sa pamagat na ang buhay at ang patay. May mga taong nabubuhay at mga taong patay sa mundo. Ang mga nabubuhay na tao ay masigasig na ginagawa ang kanilang magagawa sa mundong ito at namumuhay ng may pag-asa at hangarin sa mundo. Ang mga patay ay naputol na sa lahat ng bagay. Kaya kapag pumunta tayo sa isang sementeryo kung saan naroroon ang mga patay, ito ay napakatahimik po. Walang anumang labanan, walang anumang pagdanais,
at walang anumang pag-asa, walang anumang pag-asa doon. Gayunpaman, sa Biblia, dito ay hindi nangangahulugan ng pisikal na buhay at patay, kundi nagtuturo patungkol sa espiritual na buhay at patay. Ipinapahayag ng Biblia na sa sandaling sumuway si Adan sa salita ng Diyos, ang kanyang kaluluwa ay namatay at ang bawat makasalanang ipinanganak kay Adan ay espiritual na patay. Nang maunawaan natin ang biyaya ng Diyos at naligtas ang ating mga kaluluwang namatay sa mga pagsalansang at kasalanan ay muling nabuhay. Kaya sa mata ng Diyos, ang mga naligtas ay espiritual na buhay, ngunit ang mga hindi naligtas ay espiritual na patay. Ang buhay na espiritu ay maaaring mabuhay para sa kalooban at kaluwalhatian ng Diyos sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Subalit, ang patay sa espiritu ay walang alam, hindi kilala ang Diyos, walang pagpipilian, kundi ang mamuhay para sa mga walang kabuluhang bagay ng mundo. Kaya sa Roma 6 verse 11, gayon din naman kayo, ituring ninyong kayo itunay na mga patay sa kasalanan, ngunit mga nabubuhay sa Diyos kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Sinasabing tayo rin ay namatay na sa kasalanan kasama ni Jesus na namatay sa krus, na ang isa ay namatay para sa lahat, kaya't ang lahat ay namatay. Ang pagkamatay ni Jesus para sa ating mga kasalanan, kung saan tayo dapat ang namatay, ay kapareho ng aking sariling kamatayan. Tayo ay patay na sa kasalanan. At sinasabi sa Biblia, ngunit mga nabubuhay sa Diyos. Buhay na tayo ngayon para sa Diyos. Ang mga natitirang araw ng ating buhay ay para ngayon sa pamumuhay sa Diyos. Kaya sa Biblia, ang buhay o ang mga naligtas na Kristiyano ay tinatawag na espiritual na buhay, at ang buhay ng mga buhay na espiritu ay tiyak na magiging ganap na iba sa buhay ng patay na espiritu. Kaya nga, ang buhay ng isang ligtas na Kristiyano ay maaaring ilarawan bilang ang buhay ng isang buhay na tao. Kaya kailangan nating patuloy na pag-aralan kung ano ang buhay Kristiyano na mamuhay tulad ng mga taong naligtas. Kaya nga po, kung titingnan natin sa ikalawang Korinto 13 verse 5, siya sa atin ninyo ang inyong mga sarili kung kayo'y nasa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong mga sarili. Kahit na tinatawag na pananampalataya, may mga pananampalataya na kinikilala at hindi kinikilala ng Diyos. Mayroong maraming iba't ibang mga pananampalataya sa Biblia. Kahit na tinatawag na pananampalataya, mayroong patay na pananampalataya. Sa Santiago chapter 2 sa verse 18, subalit may magsasabi, ikaw ay mayroong pananampalataya at ako'y mayroong mga gawa. Ipakita mo sa akin ang iyong pananampalatayang walang mga gawa at ipapakita ko sa pamamagitan ng aking mga gawa ang aking pananampalataya. Ibig sabihin, kung mayroong kang pananampalataya, ito ay nahahayag sa pamamagitan ng mga gawa. Gayunpaman, kung sasabihin mong mayroon kang pananampalataya, ngunit wala kang anumang mga gawa sa pamamagitan ng pananampalataya, ito ay tulad ng Santiago chapter 2 verse 26, sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. Ito ay dahil mayroong tao na nagsasabing sila ay may pananampalataya, ngunit walang anumang mga gawa. At ang pananampalataya ay pananampalataya. Subalit, sa ikalawang Timoteo chapter 3 verse 8, mga nagtakwil sa pananampalataya. Sinasabi dito na mayroon ding pananampalataya na tinakwil. Sinasabi nila na mayroon silang pananampalataya, ngunit itinatakwil nila ang kanilang budhi. Kapag nakita natin sa 1 Timoteo chapter 1 verse 19 na iniingatan ng pananampalataya at ang mabuting budhi sa pamamagitan ng pagtatakwil sa budhi, ang ibang tao ay nakaranas ng pagkawasak ng barko sa kanilang pananampalataya. Kung ang isang barko ay nawasak sa dagat, ito'y lulubog. Sabi nila na mayroon silang pananampalataya, ngunit wala silang mabuting budhi. Kung tayo'y naligtas, tayo ay magkakaroon ng mabuting budhi. Ang mga tao sa mundo ay may budhi, subalit dahil ito ay isang budhi na iniwan ng Diyos, hindi nila magagawa ang kalooban ng Diyos at hindi nila makikilala ng wasto ang Diyos sa pamamagitan ng budhi na iyon. Gayunpaman, kapag ang isang tao ay nakagawa ng kasalanan, ang kanyang budhi ay nagiging mapurol. Kaya nga, sinasabi ng Biblia na ang iyong budhi ay manhid. Kung gayon, kahit nakagawa ng kasalanan, wala silang pagsisisi. Kaya sa una, maaaring makaramdam sila ng kaunting pagsisisi. Ngunit kapag inulit nila ang kasalanan, mawawala na ang pagsisisi. Manhid na ang budhi. Ang isang taong nagsasabing siya ay may pananampalataya, ngunit walang mabuting budhi ay isang taong may pagkawasak ng barko sa kanilang pananampalataya.
May mga tao rin po na nagsasabing sila ay may pananampalataya at nag-aaral ng Bible, subalit hindi nauunawaan ang katotohanan. Kaya nga sa 2 Timoteo 3:7, na laging nag-aaral at kailanman ay hindi nakakarating sa pagkakilala ng katotohanan. Merong salita pong ganito sa 2 Timoteo, ang pananampalataya ng taong ito ay ang walang kabuluhang pananampalataya, mga nagtakwil sa pananampalataya. Meron ding maraming iba't ibang pananampalataya. Kung gayon, paano natin susubukin ang ating mga sarili kung tayo ay nasa pananampalataya? Malalaman natin kung meron tayong sakit sa pamamagitan po ng pagpunta sa ospital at pagpapasuri o check-up. Kaya paano natin masusuri ang ating pananampalataya? Sa pamamagitan ng ano? Siyempre po, sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Kaya nga, sa Roma chapter 10 verse 17, kaya ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig. Sa Chinese word, ang salitang pananampalataya ay nangangahulugan na tao at salita. Tao at salita. Ang pananampalataya, ito ay kapag tinanggap ng isang tao ang salita ng Diyos. Kaya, maaari mong masuri ang iyong sarili. Ito ay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Noong tayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at naunawaan ang biyaya ng Diyos. Kung tayo ay naligtas na, ang ating pag-iisip ay paunti-unting nababago. Walang pagpipilian kundi ang magbago. Kung nagtanim kayo ng isang binhi, ito'y uusbong, lalago at mamumunga, tama po? Ang isang tao na may buhay ay naligtas na. Kaya sinasabi na ang buhay ng Diyos ay itinanim sa akin. Gaya sa Marcos sa chapter 4, verse 28, ang lupa mismo ang nagpapasibol sa halaman, una ang usbong saka ang uhay, pagkatapos ay ang uhay na hitik sa butil. Ang tatlong yugto ng pagsibol ay tinatawag na tatlong yugto ng ating pamumuhay, Kristiyano. Kaya may natural na pagbabago kung mayroong buhay. Ang isang taong naligtas ay nagmamahal sa Diyos dahil naunawaan ang pag-ibig ng Diyos. Dahil mahal niya ang Diyos, sinusunod niya ang salita ng Diyos. Dahil mahal natin ang Panginoon, ay minamahal natin ang brothers and sisters. Dahil mahal natin ang Panginoon, hindi natin minamahal ang mundo. Dahil mahal natin ang Panginoon, kinasusuklaman natin ang kasamaan sa mundong ito. Ang mga may buhay ay namumuhay ayon sa Espiritu Santo. May katibayan po sa Biblia tungkol sa kanilang pagbabago. Subalit, hindi iyon nangangahulugan na sa sandaling matanggap mo ang kaligtasan, ang iyong puso ay ganap ng nabago at kayo ay naging gaya na ng anghel. Gaya na lamang po ng isang binhi na itinanim at ito ay lumalago, natutulog sa gabi at gumigising sa umaga ang nagtanim, at habang lumilipas ang panahon, ito ay sumisibol at lumalaki at nagkakaroon ng bunga. Mayroong pagbabago dito. Kaya habang tayo ay nagkakatipon, nananalangin, nagpupuri at pinag-aaralan ang salita, sumusunod at naglilingkod, ang ating puso ay nababago ng higit at higit pa. Natanggap natin ang pag-ibig ng Panginoon, ang kanyang buhay, ang kanyang Espiritu Santo. Ang kanyang puso ay puspos at ang puso ng taong naligtas ay nagiging kagaya ng Panginoon. Kaya sa Filipos chapter 2 verse 5, magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na kay Kristo Jesus din naman. Kaya nang matanggap mo ang buhay ni Jesus, dapat mo ring matanggap ang kanyang puso. At sa Galatia 4:19, minamahal kong mga anak na para sa inyo ay muli ako nakakaranas ng hirap ng panganganak hanggang si Kristo ay mabuo sa inyo. Kaya ang mga ina ay naghihirap sa panganganak at kailangan nilang alagaan ang kanilang anak. Mayroong proseso upang mapalaki ang mga anak ng malusog. Dapat silang paunlarin at turuan sila sa kanilang pag-iisip at sa kanilang personalidad. Gayunpaman, ang mga taga-Galacia ay ligtas na, subalit mayroong mali sapagkat ang larawan ni Kristo ay hindi nabubuo sa kanila. Kaya hindi lamang ipinangaral ni Apostol Pablo ang Ebanghelyo sa Galacia upang sila ay maligtas, kundi nakaranas din siya ng hirap ng panganganak hanggang si Kristo ay mabuo sa kanila. Mayroon siyang ganitong sinabi, dapat ay unti-unting mabuo ang larawan ni Kristo sa atin. At pagkatapos, ang ating puso at pagkatao ay magiging higit at higit pang kagaya ni Kristo. Kagaya ng puso ni Kristo.
Sa 2 Pedro chapter 1, magkakaroon ka ng katangian ng Diyos, ang pagka-Diyos ni Kristo. Sa Mateo chapter 5 verse 48, kaya't kayo ngay maging sakdal, gaya ng inyong Ama sa langit na sakdal. Kaya paano ang mga tao ay magiging sakdal na kagaya ng Diyos? Paano? Kabanalan at kasakdalan ng Diyos. Hindi sinabi ng Diyos sa kanyang mga tao na nakatanggap ng kanyang buhay na maging medyo kagaya kayo sa akin. Kaya't kayo ngayon maging sakdal gaya ng inyong Ama sa langit na sakdal. Sinabi dito na unti-unti tayong nababago at ang ating laman ay mababago tungo sa isang maluwalhating katawan na kagaya ng Panginoon sa oras na siya ay dumating. Kaya mayroong proseso. Mayroong proseso ang uod sa loob ng 7 taon upang maging sikada paunti-unti. Pagkatapos ng 7 taon, tinatanggal nila ang kanilang balat at lumilipad bilang isang ganap na sikada. Maging sa mga paru-paro, nagsisimula sila bilang isang uod, gaya ng higad. Mayroong ilang mga proseso. Pagmasdan po natin ang mga uod sa mga ugat ng damo malapit sa ilog, pinapatunog nila ang kanilang mga pakpak at lumilipad bilang isang ganap na tutubi. May mga proseso. Kaya nga, dapat na paunti-unti ay mabuo sa atin ang larawan ng Panginoon. Tama po ba? Kapag ang Panginoon ay muling dumating dito sa mundo, sa Filipos chapter 3 verse 21, na siyang magbabago ng ating hamak na katawan upang maging katulad ng katawan ng kanyang kaluwalhatian. Ang katawan na mayroon tayo ay isang pangkaraniwan at hamak lamang, subalit babaguhin ito sa isang maluwalhati at banal na katawan na kagaya ng sa Panginoon. Hindi natin magagawang tumayo sa harap ng Diyos gamit ang katawan na mayroon tayo ngayon, kundi babaguhin niya ito. Kung sinong makapagbabago sa isang pangit na uod tungo sa magandang paru-paro, ay magagawa din sa atin ang katulad nito ng walang pagdududa. Ayon sa kapangyarihan na kumikilos sa Kanya upang mapailalim sa Kanyang sarili ang lahat ng mga bagay, ay babaguhin po ang ating hamak na katawan. Itinilagaan na niya na tayo ay babaguhin sa pamamagitan ng kapangyarihan na siya ring lumikha at namumuno sa lahat ng nilalang. Gaano nga kamangha-mangha ito na ang isang taong ligtas ay maging tulad ng mga paru-paro. Tayo ay namatay sa kasalanan subalit buhay sa Diyos. Tayo ay namatay sa sanlibutan ito subalit buhay para sa banal na kaluwalhatian ng Diyos. Ngayon ang buhay natin ay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang kaligtasan na bumabago sa direksyon ng buhay ng isang Kristiyano, gaya ng direksyon na patungo sa impyerno at mababago patungo sa langit, hindi ba? Silang natatakot sa Panginoon ay patungo sa langit gaya ng agila na pumapaitaas sa pamamagitan ng pakpak. I'm pressing on the upward way, new heights I'm gaining every day. Opo, sa bawat araw, ang ating puso ay pumapaitaas tungo sa Diyos sa langit, sa makatuwid. Dapat natin itong maunawaan at magkaroon ng kapurihan bilang isang tao na namumuhay tungo sa Diyos. Kahit na ang buhay natin dito sa mundo ay hamak, mahirap at miserable, dapat nating ipagmalaki na mga anak pa rin tayo ng Diyos. Hindi dapat natin ito ikahiya, yamang tayo ay nakatadhana na pumasok sa Kanyang kaluwalhatian at walang hanggang kaharian. Kaya nga, sa paksa na ang buhay at ang patay, ay ibabahagi ko ang salita ng Diyos na ang pamumuhay ng isang Kristiyano ay siya na iniukol ang kanyang pag-ibig sa Panginoon. Kaya tinignan natin ang talata sa Juan chapter 3 verse 16 na isa sa paboritong talata ng mga Kristiyano. Maging ng mga hindi mananampalataya ay kilala ang talata po na ito. Hindi ko pa ito naranasan noon, subalit narinig ko na sinasabi ng ilang mga tao habang mayroong mga pandarayuhan sa ibang bansa, tinatanong sila kung ano ang relihiyon nila. Nang sumagot sila na sila ay Kristiyano, tinanong din sila kung ano ang paborito nilang verse. At silang mga nagsinungaling na sila ay Kristiyano, yamang kahit kailan na hindi pa sila nakapagbasa ng Bible, nabisto sila na sila ay nandaraya lang. Gaya nitong Juan chapter 3 verse 16, ito ay kinagigiliwang verse na kapag sumagot ang mga tao ng Juan chapter 3 verse 16, kinikilala sila bilang mga Kristiyano. Sapagat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan.
Ang ibig sabihin, ang sanlibutan ay ang ibigin ng lahat ng tao dito sa mundo. Sa Juan chapter 1 verse 29, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Ang ibig sabihin ng kasalanan ng sanlibutan ay ang kasalanan ng lahat ng tao sa mundong ito. Ano yung tinutukoy ng Diyos nang sinabi ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan? Kahit na iniibig din niya ang kanyang mga nilikha gaya ng mga halaman at mga hayop, ang espiritu ng tao na nilikha ayon sa larawan ng Diyos. Sabi sa Isaiah chapter 38 verse 17, ngunit iyong pinigil ang aking buhay mula sa hukay ng pagkawasak. Sa kanyang pag-ibig sa ating kaluluwa at pantay-pantay niyang inibig ang bawat tao dito sa mundo, gaano kalaki ang pag-ibig ng mga magulang sa kanila pong mga anak? Kahit na gaano pa kalaki ang pag-ibig ng mga magulang, ang pag-ibig ng Diyos ay higit kaysa pag-ibig ng mga magulang. Sa Isaiah 49 verse 15, malilimutan ba ng babae ang kanyang batang pasusuhin na siya ay hindi mahahabag sa anak ng kanyang sinapupunan? Oo, ang mga ito ay makakalimot, ngunit hindi kita kalilimutan. Ang mga ina ay maaaring kalimutan ng kanyang anak. Maaari din yung pagtaksila ng kanyang anak. Gayunpaman, ang Diyos ay hindi tayo kinalilimutan at hindi niya tayo pagtataksilan. Kaya gaano kamangha-mangha ang salita na ito? Ang Diyos ay pinapahalagahan at iniibig ang lahat ng mga kaluluwa ng higit. Kaya ang Diyos ay iniibig ang lahat ng tao dito sa mundo at hindi nagtatangi. Kapag naunawaan natin ang pag-ibig na ito, ang pagiging ligtas ay ang maunawaan ng pag-ibig ng Diyos. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak. Yes, Jesus loves me, the Bible tells me so. Napakaraming talata sa Biblia, subalit pinakanakamamanghang verse ay ang inibig ako ng Diyos. Ang Diyos na lumikha ng langit at lupa ay iniibig ako. Alam niya kung gaano ako napakamakasalanan. Alam niya kung gaano ako kahina. Subalit iniibig ako ng Diyos. Sinabi niya na iniibig niya ako. Kung gayon, anong kondisyon ang kinakailangan sa akin? Sa mga awit 144 verse 3, ang Panginoon. Panginoon, ano ba ang tao upang siya'y iyong kilalanin? O ang anak ng tao upang siya'y iyong isipin? Ano ba ang tao upang siya'y iyong kilalanin? O ang anak ng tao upang siya'y iyong isipin? Kapag iniibig natin ang isang tao, palagi nating iniisip ang taong iyon at pinapahalagahan ang taong iyon sa ating puso, hindi ba? Bakit ang Diyos na si Jehovah na lumikha at namamahala sa langit at lupa ay labis na iniisip ang makasalanan na pwede naman niyang pabayaan na lang? Ano ba ako upang ibigin ako ng Diyos? Itanong po natin sa Diyos. Sa Isaiah 49 verse 5, sapagkat sa mga mata ng Panginoon, ako ay pinarangalan. Tayo ay marangal. Tama po ba? Kagaya ng sinasabi ng Biblia. Ano ang tao upang kilalanin ng Diyos na itinutuon ang puso ng Diyos sa kanya na inaalala at ibinigay ang kanyang tanging anak at pinahintulutan si Jesus na maipako hanggang mamatay doon sa krus upang mailigtas po tayo? Ito ay hindi mauunawaan ng mga tao. Ng mga makasalanan na gaya natin, sinasabi ng Biblia na kagaya tayo ng uod. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa makasalanan na kagaya ko, na miserable at walang kabuluhan. Ang kanyang bugtong na anak, nakapantay ng Diyos na lumikha. Ang mismong Diyos ay ibinihis ang anyo ng tao upang iligtas tayo at siya ay dumating sa makasalanang mundong ito na dinanas ang lahat ng pagsubok at pagdurusa na dinaranas ng lahat ng tao. Kinuha ang kasalanan ng sanlibutan at namatay kung saan dapat yung mga makasalanan ang dapat na mamatay ng miserable. Nakatanggap siya ng hatol na kamatayan na kagaya ng makasalanan at ipinako doon sa krus, tinanggap lahat ang kahihiyan at pagdurusa, nagdanak ng lahat ng kanyang dugo at tinubos ang lahat ng aking mga kasalanan magpasawalang hanggan at pagkatapos ng ikatlong araw sa pamamagitan ng muling pagkabuhay, pinatunayan ni Jesus na siya talaga ang Mesiyas. Pagkatapos si Jesus ay nagpakita sa loob ng 40 araw, umakyat sa langit at nangako na siya'y muling darating pagkatapos na maipangaral ang Ebanghelyo sa buong mundo. Ang Ebanghelyo ay dumating sa atin kaya sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak. Gaano kalaki ang pag-ibig ng Diyos? Halimbawa ho, may isang guru na sinampal ang kanyang estudyante sa pisngi. Gaano kaya yung kasakit? At ang estudyante ay gumanti sa pamamagitan ng pagsampal sa pisngi ng guru na may kaparehong lakas.
Paano natin may papahayag kung gaano ito kasakit? Malalaman lamang natin kapag sinampal din po tayo. Hindi ba? Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Malalaman lamang natin ito pagkatapos po natin itong maunawaan. Hindi po sapat yung salita lang. Napakadakilang pag-ibig. Kapag naunawaan natin ang pag-ibig na ito, talagang kamangha-mangha. Kamangha-mangha ang pag-ibig na ito ay nasa akin. Ang ibig sabihin ng manampalataya kay Jesus ay sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak. Ang Diyos ay inibig ako ng higit, ibinigay ang kanyang bugtong na anak hanggang kamatayan sa krus. Na ang sino mang sumampalataya kay Jesus ay sumasampalataya sa pag-ibig na ito ng Diyos. Maraming mga tao po nagsasabi na sila daw ay sumasampalataya kay Jesus. Subalit hindi sila sumasampalataya sa pag-ibig ng Diyos. Maraming mga tao ang kilala ang Diyos, subalit hindi nila nahuunawaan ang pag-ibig ng Diyos. Ako ay kagaya din po nito sa loob ng mahigit 10 taon. Siyempre, pinag-uusapan din namin ang patungkol sa pag-ibig ng Diyos. Inaawit ito. Gayunpaman, hindi ko pa rin po ito nauunawaan sa panahon po na iyon. Kaya ang manampalataya sa Kanya ay ang manampalataya din sa Kanyang pag-ibig. Ang pananampalataya ay ang maunawaan ng pag-ibig ng Panginoon. Kaya nga sa Roma 5, talatang 8, na noong tayo yung mga makasalanan pa. Subalit pinatutunayan ng Diyos ang Kanyang pag-ibig sa atin, na noong tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Nang tayo'y mga miserableng makasalanan pa, nang tayo ay sumuway sa Diyos at Kanyang mga kaaway pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Naunawaan niyo po ba ito? Sino ang maaaring mamatay para sa isang miserableng makasalanan, para sa isang kaaway? Subalit pinatutunayan ng Diyos ang Kanyang pag-ibig sa atin. Si Kristo ay namatay para sa atin. Kaya ibig sabihin, nahayag. Sa Roma chapter 5 verse 5, ang pag-ibig ng Diyos ay binuo sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Nang maunawaan natin ang pag-ibig ng Diyos, ang Espiritu Santo ang nagpaunawa sa atin ito. Ibinuhos ng Diyos ang Kanyang pag-ibig sa ating mga puso katulad ng tubig. Di po ba ito'y nakakagulat? Kaya ang pag-ibig ay sino mang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahama kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kung ang makasalanan na dapat mapahamak ay naunawaan ng biyaya, patungkol po sa biyaya, ang maunawaan ng pag-ibig ng Diyos ay maunawaan ng kanyang biyaya. Kung maunawaan natin ito, sasampalatayan na natin ito. Kung sasampalatayan na natin ito, tayong mga makasalanan na dapat mapahamak ay hindi mapapahamak kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ako ay ligtas na. Mayroon na akong buhay na walang hanggan. Ang mga ito po ay pareho ang kahulugan. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Ang dahilan kung bakit sinugo ng Diyos ang kanyang anak sa mundong ito ay hindi para hatulan ang mundong ito, kundi para iligtas tayo. Kaya nga, sa Ebanghelyo ni Juan chapter 3 verse 18, ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan. Bakit po? Ang kaparusahan na dapat nating matanggap ay natanggap na ng Panginoon sa krus. Ang tao naniniwala dito ay hindi natatanggap ng kaparusahan. Ngunit ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng tanging anak ng Diyos. Kaya para sa isang taong hindi sumasampalataya, ang hindi pagsampalataya ay isang kasalanang may kaparusahan. Alam niyo po ba ito? Walang anumang kasalanang hindi kayang tubusin sa pamamagitan ng krus ni Jesus. Yung moral na kasalanan, kasalanan laban sa kautusan, gayunpaman, walang ibang paraan upang tubusin ang kasalanan ng pagtanggi sa dakilang pag-ibig po na ito. Tanging ang dugo lamang ni Jesus ang makakapagtubos ng ating kasalanan. Ngunit, kung hindi mo sasampalatayanan ang dugo na iyon, anong magtutubos sa kasalanan na yan? Ang di sumasampalataya, hinatulan na. Sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng tanging anak ng Diyos. Ibig sabihin na ang pagpapatupad ng kamatayan ay hindi pa nagagawa, ngunit ang parusang kamatayan ay naiutos na. Kung gayon, ano ang gagawin natin? Kung tayo iligtas, tayo ay nakalaya mula sa parusa ng kamatayan. Kaya nais kong sabihin ang tungkol sa pag-ibig ng Diyos. Sa Ebanghelyo ni Juan chapter 15 verse 13, walang mahigit pang dakilang pag-ibig kaysa rito. Naibigay ng isang tao ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan. Kayo aking mga kaibigan, kung ginagawa ninyo ang mga bagay na aking iniutos sa inyo. Sabi, wala nang hihigit pang pag-ibig kaysa pag-aali ng buhay para sa isang kaibigan na mamamatay.
Iniligtas ng Panginoon ang mga makasalanan katulad natin upang maging kanyang mga kaibigan. Ito ang dahilan kung bakit siya namatay para sa atin. Naiintindihan niyo po ba ito? Kayo'y aking mga kaibigan kung ginagawa ninyo ang mga bagay na aking iniutos sa inyo. Ang katibayan na ang Panginoon ay isang kaibigan na namatay para sa akin ay pinatunayan ng Panginoon na sumusunod sa salita ng Diyos. Kaya nga, walang may higit pang dakilang pag-ibig kaysa rito na ibigay ng isang tao ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan. Walang kasinungalingan sa lugar po na iyon kung saan siya ay namatay. Tingnan po natin sa Efeso chapter 2. Chapter 2, verse 4 hanggang 5. Chapter 2, verse 4 hanggang verse 5. Basahin po natin ang sabay. Ngunit ang Diyos, palibhasa'y mayaman sa awa, dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin, maging noong tayo'y mga patay sa pamamagitan ng ating mga pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo. Sa pamamagitan ng biyaya, kayo'y naligtas. Ngunit ang Diyos, palibhasa'y mayaman sa awa, dahil sa kanyang malaking pag-ibig. Ang pagiging maawain ay nangangahulugang pagiging mahabagin. Kahit na pumatay ako ng 100 tao, kapag ang hukom ay nagtanong, mayroon ka bang gustong sabihin? Pasensya na. Pakiusap, maawa ka sa akin. Hindi natin masasabi yun, hindi ba? Matapos pumatay ng 100 tao, humingi siya ng awa sa hukom? Sa mundong ito, ang taong iyon po ay hindi mapapatawad. Pumatay siya ng mga tao at ngayon ay gusto niyang mapatawad? Gayunpaman, sa Lucas chapter 18, subalit ang maniningil ng buwis na nakatayo sa malayo ay ayaw itingin man lamang ang kanyang mga mata sa langit, kundi dinadagukan ng kanyang dibdib na nagsasabi, Diyos, mahabag ka sa akin na isang makasalanan. Dinadagukan ng kanyang dibdib. Doon sa verse 11, ng Fariseo naman nakatayo nananalangin sa kanyang sarili ng ganito, Diyos, pinasasalamatan kita na hindi ako gaya ng ibang mga tao na mga mangingikil, mga di makatarungan, mga mangangalunya o gaya man ng maniningil ng buwis na ito. Dalawang ulit ako nag-aayuno sa isang linggo, nagbibigay ako ng ikapo sa lahat ng aking kinikita. So totoo na ang Fariseo ay matuwid, gayunpaman, hindi siya maaaring ariing ganap sa harapan ng Diyos. Dahil ang kanyang katwiran ay hindi sapat para dalhin siya sa langit. Ngunit ang maniningil ng buwis ay nakagawa ng lahat ng uri ng mga kasalanan. Kaya paano siya nanalangin? Napakarami kong bigkis ng kasalanan na nararapat na mapunta sa impyerno. O Diyos, mahabag ka sa akin. At ang maniningil ng buwis ay inaring ganap sa harapan ng Diyos. Kaya sa mata ng mga tao, sino ang matuwid? Yung Pariseo o maniningil ng buwis? Ang ariing ganap ng Diyos ay nangangahulugan na maunawaan na ang tao ay isang miserableng makasalanan sa harap ng Diyos at manampalataya kay Jesus. Si Jesus ay namatay para sa mga makasalanan. Kaya ay tinuring ng Diyos itong pananampalataya bilang katwiran. Ang isang tao ay naring ganap, hindi dahil sa kanyang katwiran, kundi dahil ibinigay sa atin ng Diyos ang kanyang katwiran. Kaya kapag sinampalataya na natin na pinatawad ni Jesus ang lahat nating mga kasalanan, ang katwiran ng Diyos ay ibinigay sa atin. Si Jesus ay isang ganap na matuwid. Sinunod niya lahat ng kautusan at ibinigay sa atin ng Diyos ang katwiran po na iyon. Sa 2 Corinto 5.21, na para sa ating kapakanan, ginawa niyang may kasalanan, siya na hindi nakakilala ng kasalanan. Si Jesus ay namatay para sa ating mga kasalanan at ibinigay ang katwiran sa lahat ng nananampalataya sa katotohanan ito. Ito ang katwiran ni Kristo. Inalis ng Panginoon ang aking kasalanan at ang kanyang katwiran ay ibinigay sa akin. Ang ating kapalaran ay nabago, hindi ba? Hindi po ba ito'y kamangha-mangha? Kaya, kapag naunawaan ng isang tao na siya ay isang makasalanan at nanalangin para sa Panginoon na mahabag sa kanya, ang Panginoon ay maaawa sa kanya. Ngunit ang Diyos palibhasa ay mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin. Ito ay isang dakilang pag-ibig na naawa sa atin. Nang si Jesus po ipinako sa krus, may mga taong kumutya sa kanya. Ano po ang ipinanalangin ni Jesus? Sinabi ba ni Jesus, Diyos, wasakin mo sila? Sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa.
Si Jesus ay nanalangin para sa kapatawaran ng mga kasalanan ng mga nagpako at sumumpa sa Kanya. Ito ang pag-ibig na naawa sa mga makasalanan. Gaano nakakaawa na isipin na ang mga taong iyon ay patungo sa impyerno? Ito ang pag-ibig ng Diyos. Ito ay isang pag-ibig na iba kaysa pag-ibig ng tao. Mayroong maraming iba't ibang mga salita para sa pag-ibig sa Griego. Ang pag-ibig sa pagitan ng magkaibigan, ito po yung tinatawag na philia. Ang pag-ibig sa pagitan ng isang lalaki at babae ay eros. At ang pag-ibig sa pagitan ng pamilya ay storge. Gayunpaman, ang salita na nangangahulugang pag-ibig ng Diyos ay agape. Agape love. Pag-ibig ng Diyos. Ito ay walang kondisyon. Ito ay walang hanggan. Ito ay banal na pag-ibig. Ang pag-ibig na banal. Ang pag-ibig ng Diyos ay agape love. Ito yung pag-ibig ng Diyos na walang kondisyon. Pag-ibig na agape ay walang hanggan. Banal na pag-ibig. Ito ang pag-ibig ng Diyos. Ang pag-ibig ng tao ay may halong pagkukunwari. Ang pag-ibig sa pagitan ng mga tao ay may kondisyon at may kalkulasyon. Hindi ito banal na pag-ibig. Ito ay isang pag-ibig na may halong kasinungalingan at pagkukunwari. Gayunpaman, ang pag-ibig ng Diyos ay walang kondisyong pag-ibig na hindi gaya natin, na hindi natin kayang isipin. Kaya sinasabi ng Biblia, ngunit ang pag-ibig ng Diyos palibhasa'y mayaman sa awa dahil sa Kanyang malaking pag-ibig sa atin. The greatest love brings joy to my heart. Great love, it gives peace to my heart. Great love, malaking pag-ibig. Ang pag-ibig na iyon ay dumating sa akin. At ito'y totoong kamangha-mangha. Ito'y totoong dumating sa akin at kamangha-mangha. Dahil sa Kanyang malaking pag-ibig, maging noong tayo'y mga patay sa pamamagitan ng ating mga pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo sa pamamagitan ng biyaya, kayo'y naligtas. Binigyan tayo ng Diyos ng pag-ibig. Kaya ang pag-ibig ng Diyos ang pinagmula ng ating pong kaligtasan. Kung walang pag-ibig ng Diyos, hindi tayo maliligtas. Hindi po ba? Ang pag-ibig ng Diyos ang pinagmula ng atin pong kaligtasan. Kaya nga sa unang Juan, sa chapter 4 verse 9, dito nahayag ang pag-ibig ng Diyos sa atin sapagkat sinugo ng Diyos ang Kanyang bugtong na anak sa sanlibutan upang tayo'y mabuhay sa pamamagitan Niya. Ang pag-ibig ng Diyos ay nahayag sa atin. Si Jesus ang diwa ng pag-ibig ng Diyos. Ipinahayag niya ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Upang tayo'y mabuhay sa pamamagitan niya, si Jesus ay namatay doon sa krus para iligtas tayo. Upang tayo'y mabuhay sa pamamagitan niya, narito ang pag-ibig. Hindi sa tayo'y umibig sa Diyos, kundi Siya ang umibig sa atin at sinugo ang Kanyang anak na pantubo sa ating mga kasalanan sa 1 Juan chapter 4 verse 10. Tayo po'y naging mga kaaway ng Diyos dahil sa kasalanan, ngunit naipagkasundo tayo sa Diyos sa pamamagitan po ni Jesus. Kaya nga sa 1 Juan chapter 2 verse 2, Siya ang kabayaran para sa ating mga kasalanan. At hindi lamang para sa atin, kundi para din sa kasalanan ng buong sanlibutan. Ang dahilan kung bakit ang mga tao na hindi naniniwala kay Jesus ay naging kaaway ng Diyos ay hindi dahil sa kanila pong mga kasalanan, kundi dahil hindi sila sumampalataya kay Jesus. May isang taong mayroong malaking problema, ngunit ang ibang tao ay nalutas ang problema. At nalutas ko na ang lahat, kaya ngayon makipagpayapaan ka na sa akin. Nag-offer siya na makipagkamay, ngunit hindi ko ito kinakailangan, tapos umalis yung tao. Ano ang mangyayari kung ganito? Ang isang makapangyarihang bansa ay pinatawad ng pagkakamali ng isang mahinang bansa. Ngayon, gumawa tayo ng kasunduan sa kapayapaan. Ngunit sabi ng mahinang bansa, hindi na kailangan. Lalabanan kita. Ano pong mangyayari kung ganito? Ang mahinang bansa ay maglalaho. Si Jesus ang kabayaran, hindi lamang para sa ating mga kasalanan, kundi para din sa kasalanan ng buong sanlibutan. Kaya, ang pag-ibig po ng Diyos ay kamangha-mangha. Tingnan po natin saglit 1 Juan chapter 4 verse 16. 1 Juan chapter 4 sa verse 16.
Unang Juan chapter 4 verse 16. Basahin natin. At ating nalaman at sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig. At ang nananatili sa pag-ibig ay nananatili sa Diyos. At ang Diyos ay nananatili sa Kanya. At ating nalaman at sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ano po ang naunawaan natin mula sa Biblia? Naunawaan po natin ang pag-ibig ng Diyos. At ating nalaman at sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ang Bible ay isang love letter na nagtatala kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Mahirap paniwalaan kung sasabihin ng isang mataas at maluwalhating tao na mahal niya ang isang hamak at makasalanan. Ngunit sinasabi ng Biblia at ating nalaman at sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig. Ngayon, kung alam natin ito, mapapaniwalaan po natin ito at ating nalaman at sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ating nalaman at sinampalatayanan. Sa Juan chapter 17 verse 3, at ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at si Jesucristo na iyong sinugo. Kaya sa pamamagitan ng Biblia, nakilala natin ang Diyos bilang tagapaglikha, ang Diyos na namumuno sa kasaysayan at ang ganap na Diyos at ang makilala si Jesucristo na sinugo ng Diyos ay ang buhay na walang hanggan. Ang makilala ng may katiyakan at manampalataya ng may katiyakan ay parehong bagay. Imposible na magtiwala sa isang taong hindi mo kilala. Paano natin mapapaniwalaan ang Diyos na hindi nakikita? Ang Biblia po ang nagbibigay sa atin ng mga kasagutan patungkol sa kung sino ang Diyos at bakit pumarito si Jesus sa mundong ito. Makilala at manampalataya sa Diyos at kay Jesus sa pamamagitan ng Bible ay ang buhay na walang hanggan. Sa nakaraan, nag-Bible seminar po ako sa Pohang City. Nung panahon na yun, nakilala ko ang isang babaeng deacon na dumadalo sa ibang simbahan. Dahil ang babae ay hindi maaaring maging elder sa simbahan bilang panuntunan, kaya nga, naging deacon siya sa simbahan. Siya ay mabait at medyo mataba. Pero sabi niya, sa tingin ko, mukhang mayabang ang mga miyembro mo. Dahil sinasabi nilang, ligtas sila at naipanganak ng muli. At noong nagkaroon kami ng oras para sa counseling sa kanya, tinanong ko siya ng ganito. Sa counseling po, tinanong ko siya ng ganito. Sabi ko, ma'am, ikaw po ba kilala mo ba ang Diyos? Pagkatapos, siya ay sumagot, oo, syempre naman, hindi lang ang Diyos, ang kilala ko, pati si Jesus. At tinanong ko muli, pinaniniwalaan mo ba yun? Oo, ako'y tiyak na naniniwala doon. At tinanong ko ulit siya, mahal mo ba siya? Sagot niya, oo, syempre, mahal ko siya. Kaya tinanong ko siya noong sandaling iyon, gaano mo siya kamahal? Meron ka bang mga anak? Sumagot siya, oo, mayroon akong tatlong anak na lalaki. Yung isa profesor sa kolehiyo, yung isa doktor, ang isa ay sundalo. Opo, pinalaki niya sila ng maayos. At tinanong ko siya ayon sa Biblia, sa Mateo chapter 10, sa verse 37, ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o sa anak na babae ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Mahal mo ba ang Panginoon kaysa iyong mga anak? Ngunit hindi siya sumagot. At ilang sandali, sabi niya, hindi ko ito maintindihan. Ang Diyos ba ay sakim? Hinihiling niya na ibigin natin siya lamang. Sa totoo lang, hindi ko kayang ibigin ng Panginoon higit kaysa aking mga anak. Kaya oo, siya'y napakamatapat po. Kaya ang sagot ko sa kanya, oo, totoo, dahil hindi mo patiyak na nauunawaan ang pag-ibig ng Diyos hanggang ngayon. Hindi mo pa nauunawaan ng malinaw ang pag-ibig ng Diyos. Kung paano ibigin ang Diyos kaysa iyong mga anak. Ang umibig sa ama o sa anak ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ano po ang pag-ibig? Ano po ang ibig sabihin ng hindi karapat-dapat sa akin? Ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay gayon na lamang na ibinigay niya ang kanyang tanging anak sa kamatayan para sa atin. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na tagapaglikha doon sa kamatayan sa krus upang tayo ay iligtas. Iyon po ang pag-ibig. Kung mauunawaan natin ang pag-ibig na ito, napaka-natural na ibigin natin siya higit pa sa ating magulang, higit pa sa ating kapatid, anak na lalaki, anak na babae, o sa ating buhay. Halimbawa, nag-iwan ako ng pera sa isang tao kaninang umaga.
Ito ay 2 million pesos. Kaya pakiusap, ingatan mo ito hanggang gabi. Pagbalik ko mamayang gabi, kukunin ko na ito. Kaya iniwan ko na sa kanya. Pagbalik ko ng gabi, sabi ko, pakibalik mo na sa akin ang aking pera. Pero 1 million pesos lang ang ibinalik niya. Nag-iwan ako ng 2 million pesos, pero bakit 1 million pesos lang ang ibinigay mo sa akin? 1 million pesos ay bayad sa pag-iingat ko ng pera mo. Tapos ba nito, aalis ako at mag-thank you sa kanya? Hindi ho, siya ay magnanakaw, di ba? Dapat sabihin ko sa kanya, hindi ito tama. Dapat niyang ibalik sa akin ang 2 million pesos dahil nag-iwan ako ng 2 million pesos. Hindi naman siya bangko. Nagtiwala ako sa kanya at nag-iwan ng pera. Katulad po nito, ang kahulugan ng ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin, nangangahulugan na hindi sila karapat-dapat sa pagmamahal na ibinigay sa akin ng Panginoon. Alam naman ninyo yan, di ba? Natural lang yan. Naintindihan niyo po? Tama po. Bigla dumilim ang mukha ng tao, ng ibang tao. Siya po ay dismayado, yung babae. Dahil naunawaan niya na hindi pa pala niya nauunawaan ang pag-ibig ng Panginoon. Kaya siya na nagsabi na naniniwala ako sa kanya, kilala ko siya, iniibig ko siya, ay naging tahimik. Kaya siya ay dumalo sa Bible seminar hanggang huling session. Matapos niya makinig ng gospel, sabi niya sa akin, Pastor, naunawaan ko na po ngayon. Iniibig ko po ang Panginoon higit sa aking mga anak. Naunawaan niya talaga ang pag-ibig ng Panginoon at ito'y kamangha-mangha. Hindi ho ba? Tama po? Kaya, at ating nalaman at sinampalatayanan ng pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ito po ay nakakamangha. Ang Diyos ay pag-ibig. Opo, ito ay kamangha-manghang salita. Sa Apokalipsis chapter 1 verse 5, tinan po natin, Apokalipsis chapter 1 verse 5. Chapter 1 verse 5. At mula kay Jesus na siyang saksing tapat, ang panganay mula sa mga patay at ang pinuno ng mga hari sa lupa. Basahin po natin ang kasunod. Doon sa umibig sa atin at nagpalaya sa atin mula sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Doon sa umibig sa atin, sinasabi po ng Biblia, na nagpalaya sa atin mula sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Ang Panginoon ay namatay at hinugasan tayo sa pamamagitan ng kanyang dugo. Ibig sabihin ay, hinugasan niya ang ating mga kasalanan ng kanyang dugo. Doon sa umibig sa atin, namatay ang Panginoon sa halip na tayo at hinugasan ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng pagdanak ng kanyang dugo. Pinalaya tayo sa kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan magpakailanman dahil sa kanyang pag-ibig. Alam mo ba ito? Kaya nga, iisa lang ang dahilan kung bakit tayo naligtas. Wala pong ibang dahilan. Dahil sa pag-ibig ng Diyos. Ang kanyang pag-ibig ang naging pundasyon ng ating kaligtasan. Hanapin din po natin sa Biblia, 1 Pedro chapter 1. 1 Pedro chapter 1, verse 8 hanggang 9. 1 Pedro chapter 1 verse 8 at 9. Mabuti po na ipakita sa screen para sa mga kapatiran na nahihirapan mahanap ng mabilis yung verse. Basahin po natin 1 Pedro chapter 1 verse 8 hanggang 9. Hindi ninyo siya nakita, gayon may inyong iniibig. Bagaman ngayon ay hindi ninyo siya nakikita, gayon may inyong sinasampalatayanan. At kayo nagagalak na may galak na hindi maipaliwanag at puspos ng kaluwalhatian, na inyong tinatanggap ang bunga ng inyong pananampalataya, ang kaligtasan ng inyong mga kaluluwa. Hindi ninyo siya nakita, gayon may inyong iniibig. Bagamat ngayon hindi ninyo siya nakikita, gayon may inyong sinasampalatayanan. Hindi po natin nakita si Jesus, di ba? Gayon man iniibig natin siya. O hindi po? Opo, iniibig siya. Minamahal natin siya. Minamahal natin siya. Opo, dapat natin ipahayag ang pag-ibig sa kanya. Hindi ninyo siya nakita, gayon may inyong iniibig. Bagamat ngayon hindi ninyo siya nakikita, gayon may inyong sinasampalatayanan. Nang si Jesus ay muling mabuhay at pumunta sa kanyang mga alagad sa unang pagkakataon, ipinakita niya ang bakas ng pako sa kanyang kamay at bakas ng sibat at kanyang sinabi, kapayapaan ang sumainyo. Nakalakpo ang pinto, ngunit hindi niya binuksan. Ngunit, pumasok siya sa loob ng silid
at ang muling nabuhay na si Jesus ay may katawan ng walang limitasyon sa time at space. Pero nang oras na yun, si Tomas ay wala doon. Ang pangalan niya ay Tomas. Siya ay wala doon ng oras na iyon. Sinabi ng mga alagad na nakakita kay Jesus sa kanya, nakita namin si Jesus, siya ay muling nabuhay ayon sa kanyang sinabi. Pagkatapos sinabi ni Tomas, nahawakan niyo ba siya? Sumagot sila, hindi pa namin siya nahipo. O paano kayong naniniwala sa kanya sa pamamagitan lang ng mata na hindi siya nahahawakan? Eh, maniniwala lamang ako sa kanya kung mahahawakan ko siya, sabi po ni Tomas. Maniniwala lang ako sa kanya kung nahawakan ko siya. Kung mahahawakan ko siya. Malibang makita ko sa kanyang mga kamay ang bakas ng mga pako at mailagay ang aking daliri sa binutas ng mga pako at mailagay ko ang aking kamay sa kanyang tagiliran, ay hindi ako maniniwala. Si Tomas ang taong maraming pagdududa. Kaya pagkaraan ng 8 araw, muli nagpakita si Jesus at sinabi niya kay Tomas, Tomas, ipuin mo. Sumagot siya ng opo. Kahit si Tomas ay nalulungkot, hinawakan niya ito at nakita niya ang bakas ng pako at sibat. Ipinasok niya ang kanyang daliri sa loob ng bakas ng pako. Siya ay nagpatira pa sa harap ni Jesus. Sumagot si Tomas sa kanya, Panginoon ko at Diyos ko. Panginoon ko. Sinabi niya na si Jesus ay Diyos ko. Sinabi ni Jesus, sapagkat ako'y nakita mo'y sumampalataya ka, mapapalad ang hindi nakakita, gayon may sumasampalataya. Ibig sabihin ay dapat kang sumampalataya kahit na hindi mo nakikita. Gayon man, mapapalad ang hindi nakakita, gayon may sumasampalataya. Hindi natin siya nakita. Di katulad ng mga alagad na nakita siya. Subalit, tayo ay maaaring maniwala sa pamamagitan ng salita ng Diyos at ng Espiritu Santo. Hindi ninyo siya nakita, gayon may inyong inibig. The great love of the Lord, which inexpressible, is that He took the cross. It is the power of the cross of Calvary, glorious love, which is inexpressible. Yun ay nakamamanghang pag-ibig, napakaganda ang pag-ibig. Paano natin may papahayag ang kanyang pag-ibig sa pamamagitan lang ng salita? At kayo'y nagagalak na may galak na hindi maipaliwanag at puspos ng kaluwalhatian. Maluwalhati pong kagalakan. Kahit na tayo'y nagagalak dahil sa kayamanan na naipon sa mundo, ang mga ito ay matutupok. Subalit iyon, yun po ay maluwalhati at walang hanggang kagalakan. Hindi po magdalaho sa langit. Ano pong iniisip ninyong gawin natin sa langit? Wala doon pera, wala trabaho. Hindi ba? Anong naroon na gagawin natin? Ano po ang gagawin natin? Ano po? Mag-aawitan lang? Opo, umawit gaya ng ibon. Kanina pababa ako mula sa rooftop at ang mga maya ay huni ng huni. Nakinig ako ng saglit sa kanila. Kaya gusto kong sabihin sa mga ibon na magaling kang umawit pero hindi ko lang maintindihan. Kapag nagpunta na tayo sa langit, tayo pong lahat ay kabilang sa choir. Nakita po ninyo? Kapag napunta ka sa langit, yun lang ang mayroon ka. Himno. Ang pag-ibig ng biyaya ng Diyos ay magiging malakas at dakila na sasamahan ng mga anghel. When this poor, lisping, stammering tongue lies silent in the grave, then in a nobler, sweeter song, I'll sing thy power to save. I'll sing thy power to save. Oh, yun po yung magiging napakaganda. Umaawit lamang araw-araw. Nagpapasalamat at nagpupuri. Nagagalak ng may galak na hindi maipaliwanag at puspos ng kalwalhatian. Ito po ay walang hanggang kagalakan. Hindi po yun titigil sa kalagitnaan. Paano yun matitigil? Na inyong tinatanggap ang bunga ng inyong pananampalataya, ang kaligtasan ng inyong kaluluwa. Dahil ang ating kaluluwa ay ligtas, masaya ka ba o hindi? Gaano kasaya? Kapag pumunta ako sa langit, yun ay labis na masaya. Kapag iniisip ko ito, hindi ko alam kung ano ang gagawin. Parang kusa akong mapapasayaw. Kaya natanggap ko ang kamangha-manghang biyaya po na ito. Kaya nga, tingnan po natin sa 2 Korinto. Sa 2 Korinto, chapter 5. 2 Korinto, chapter 5. Ikalawang Korinto, chapter 5, verse 14.
Basahin natin, ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin sapagkat kami ay lubos na naniniwala na ang isa ay namatay para sa lahat, kaya ang lahat ay namatay. Ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin. Ano po ang ibig sabihin nito? Kapag naunawaan mo ang pag-ibig na iyon, ikaw ay naging bihag ng pag-ibig ni Kristo. May mga tao, alam niyo po, kapag nakita ang isang lalaki at ang isang babae, nai-inlove sila sa unang pagkakataon. Nababaliw sila. Hindi nila alam kung ano ang gagawin. Oo, ganun po sila. Nais kong magtagal tayo. Ang ganito po ay nagpapatuloy na mangyari. Ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa atin. Ang paghimok ay nangangahulugang mabihag o madala. Tayo ay binihag ng pag-ibig na iyon. Ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin. Anong uri ng pag-ibig ito? Sapagkat kami ay lubos na naniniwala na ang isa ay namatay para sa lahat, kaya't ang lahat ay namatay. Isang tao. Paano ang isang tao ay mamamatay para sa lahat ng tao? Isang taong si Adan ay nagkasala at lahat ay naging makasalanan. Ngayon isang tao, si Jesus ay namatay at binayaran ng mga kasalanan nating lahat. Kaya ang isang tao ay namatay para sa lahat ng tao, mga makasalanan na gaya ko. At lahat, kasama ako at ikaw, ang mga tao ay miserable dahil hindi nila ito nalalaman. Isang tao ang namatay sa lugar ng lahat ng tao. Sino pa ba ang mamamatay para sa isang makasalanang tulad ko? Ang isa ay namatay para sa lahat, kaya't ang lahat ay namatay. Nang si Jesus ay namatay, ako ay namatay. Ano po ang namatay? Ang aking mga kasalanan ay namatay. Namatay ang makasalanan kasama ng Panginoon. Natapos na. Ngayon ang muling nabuhay na Panginoon ay nabubuhay naman sa akin. Wala na akong pakialam sa kasalanan. Yan po ang tama. Ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin. Humihimok. Ito ang humihimok. Sabi sa unang Juan chapter 4:19, tayo'y umiibig sapagkat siya ang unang umibig sa atin. Iniibig natin ang Panginoon dahil siya ang unang umibig sa atin. Iniibig niyo ba ang Panginoon o hindi? Talaga bang iniibig niyo siya? Gaano kalaki niyo siya iniibig? Kasing laki ng langit at kasing lawak ng lupa? Oh, hindi ko pa maipaliwanag. Tayo umiibig sapagkat siya ang unang umibig sa atin. Hindi po tayo ang unang umibig sa kanya. Iniibig natin siya dahil inibig niya tayo na iniibig natin siya dahil inibig niya tayo ng sapat upang mamatay na kapalit natin. Siya ang unang umibig sa atin. Wala pong paraan upang masuklian ang pag-ibig na ito. Totoo po, ano pong magagawa natin? Sa mga awit, 116 verse 12, ano ang aking isusukli sa Panginoon sa lahat niyang kabutihan sa akin? Hindi natin masusuklian ang biyayang iyon. Kahit namamatay tayo ng 100 beses para sa Kanya, ang banal na katumbas ng Diyos, na kapantay ng Diyos na lumikha, ay namatay bilang kapalit ng isang makasalanang gaya ko. At hindi mapapalitan ang aking hamak na katawan ng biyaya kahit namamatay ako ng 100 beses para sa Panginoon. Hindi man tayo maaaring mamatay ng 100 beses, kailangan nating mabuhay ng 1 beses para sa Kanya, hindi po ba? Sa mga tuwid, ang buhay pananampalataya ay ang mamuhay sa pag-ibig ng Panginoon. Magdusa sa mga kahirapan, malait, mausig, maging dukha, malagay sa kagipitan, malagay sa panganib ng kamatayan, alang-alang sa Panginoon. Kung mamatay ako o tayo kasama ng Panginoon, mabubuhay tayo magpakailanman kasama ng Panginoon. Kaya ano pong kabalisaan? Kaya nga, mahal ka namin Panginoon. Sa Juan chapter 21 verse 15, nang muling nabuhay si Jesus, nagpakita siya sa kanyang mga alagad. Nang madakip si Jesus, sumunod si Pedro mula sa malayo. Nakita ng isang lalaki si Pedro na naglalakad. Sabi, alagad siya ni Jesus. Sabi ni Pedro, hindi ako. Wala akong kilalang Jesus. 3 beses niya itong ipinagkaila. Sinubukan ng matapang na Pedro na itago ang kanyang kaduwagan. Sinabi ni Jesus sa kanya, katotohanan sinasabi ko sa iyo, sa gabing ito'y, bago tumilaw kang manok, ay pagkakaila mo ko ng 3 beses. Paano kita ipagkakaila? Eh kahit mamatay ako, hindi kita ipagkakaila. Bino, pagkatapos ay itanggi ni Pedro ng 3 beses, ang manok ay tumilaok ng 2 beses. Kaya't lumabas siya mula roon at mapait na tumangis. Ano ba yan? Si Pedro mismo ang nagsabing minamahal niyang lubos ang Panginoon, kaya hindi niya ito ipagkakaila kahit mamatay. At pagkatapos ay pinagkaila si Jesus ng 3 beses, bago pa matuyo ang kanyang bibig. Malamang na hindi kumain ng manok si Pedro hanggang namatay siya. Tuwing tumitilaok ang manok, malamang umiiyak din siya.
Siguro naman, di po ba? Pagkatapos, sinabi ni Jesus kay Pedro, ay Pedro, hindi mo tinupad ang mga sinabi mo. Ano ang nangyari? Akala ko, sinabi mo, mahal mo ako higit kaysa iba. Minamahal mo ba ako ng higit kaysa mga ito? Tingnan mo kung ano ang nangyari. Napahiya lang po si Pedro. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Pero ngayon, sabi niya, mahal na mahal kita, Panginoon. Naunawaan niya na ang muling nabuhay na si Jesus ay namatay para sa kanya. Hindi niya po alam na mamamatay si Jesus kapag ipinagkaila niya. Alam ni Pedro na si Jesus ay namatay para sa kanyang mga kasalanan at muling nabuhay upang iligtas siya. Kaya ngayon ay hindi niya ipinagkakaila si Jesus kahit sa kamatayan. Kaya naayos na po ngayon. Sinabi niya sa kanya, opo Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita. Panginoon, alam mo. Alam mong ipinagkaila kita at alam mong mahal na mahal kita ngayon. Kaya sabi ni Jesus, pakainin mo ang aking mga kordero. Tatlong beses niyang tinanong ang parehong tanong, minamahal mo ba ako? Ang sagot ni Pedro, minamahal kita, Panginoon. Kaya sabi ni Jesus, pakainin mo ang aking mga kordero. Alagaan mo ang aking mga tupa. Ipinagkatiwala ng Panginoon ang kanyang mga tupa sa mga umiibig sa kanya. Hiniling sa atin ng Panginoon na ipangaral ang Ebanghelyo at pangalagaan ng kanyang mga tupa. Kaya ginugol ni Pedro ang kanyang buhay sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo ng Panginoon para sa Panginoon. Naglilingkod sa church, nagpunta sa Roma upang mangaral ng gospel at pagkatapos ay namatay sa pamamagitan ng pagpapako sa krus ng pabaliktad. Ipinangaral ni Pedro ang Ebanghelyo at nabatid niya mamamatay siya sa isang tiyak na kamatayan gaya ng sinabi ni Jesus. Hindi lamang niya ipinahayag ang Ebanghelyo, kundi namatay siya para sa Panginoon. Hindi lang si Pedro, kundi kailangan nating mabuhay para sa Panginoon. Ipangaral ang Ebanghelyo ng Panginoon, paglingkuran ang church ng Panginoon at mamatay para sa Panginoon. At pagkatapos ay makibahagi tayo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian. Kaya ngayon, ang parehong Panginoon na nagtanong kay Pedro ay magtatanong sa atin ng parehong bagay. Sa panahong ito, tatanungin ng Panginoon ang bawat isa sa atin, minamahal mo ba ako? Minamahal mo ba ako ng higit kaysa mga bagay na ito sa mundo? Magtatanong siya at dapat mong sagutin. Dapat mong sagutin ng tapat. Huwag kang magsinungaling sa Diyos. Sabi ni Pedro, kung hindi talaga kita minahal noon at ipinagkaila kita, ngayon minamahal na kita. Opo Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita. Kung mahal natin ang Panginoon, alam niya kung gaano natin siya kamahal. Kaya sa unang Korinto, sa chapter 8, verse 3, kung ang sinuman ay nagmamahal sa Diyos, ang taong iyon ay kilala niya. Opo, Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita. Kaya kung mahal natin ang Panginoon, alam ng Panginoon kung gaano po natin siya kamahal. Sa Juan chapter 5 verse 41 hanggang 42, sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, hindi ako tumatanggap ng kaluwalhati ang mula sa mga tao. Subalit nalalaman ko na ang pag-ibig ng Diyos ay wala sa inyo. Nang tumingin si Jesus, sinabi ng mga sambahayan ni Israel na sila ang bayan ng Diyos at mahal nila ang Diyos, pero hindi naman. Alam niyang wala sa kanila ang pag-ibig ng Diyos. Kung mahal lang isang tao ang Diyos, kilala siya ng Diyos. Kung mahal ko ang Panginoon, kilala ako ng Panginoon. Kilala ng Panginoon ang nagmamahal sa Kanya. Alam niya kung gaano tayo magmahal. Kung may mahal tayong iba kaysa sa Panginoon, alam din po niya yun. Gaano siya kaya nadidisappoint kapag ganito? Kung titingnan po natin sa Mateo chapter 22 sa verse 37 at 38, hanapin na nga po natin, masabuting hanapin natin. Mateo chapter 22. Verse 37, verse 38. At sinabi sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at unang utos. Sinabi ni Jesus, ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Sa Lucas, ng buong lakas mo, sabi sa Lucas, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos. Kaya ngayon, gaano niya hiniling na mahalin natin siya? Gaano po? Anong klaseng puso? Sa maliit na bahagi ng puso mo? Sa buong puso.
na walang natitira, walang tira. Buong isip mo ay nangangahulugang gawin lahat ng aking kalooban, ng buong puso, ng buong kalooban, ng buong lakas. Dapat nating mahalin ng buong lakas at kaluluwa. Bakit kaya? Una tayong minahal ng Diyos ng buong puso, ng buong kalooban niya, ng buong lakas at buong buhay niya. Kaya dapat ba natin itong gawin? Tamang gawin po ito. Kung ang isang tao ay mahal na mahal ka pero minahal mo lang siya ng kaunti, kung gayon hindi yun gagana. Magkakaroon lamang po ng fellowship kapag nagtagpo ang katotohanan at katotohanan. Ang tunay na fellowship ay fellowship kasama ang Panginoon. Gaano tayo kamahal po ng Panginoon? Ang tunay po na fellowship sa Panginoon ay makakamit lamang kung mahal ko ang Panginoon. Kung gaano akong minahal ng Panginoon, ganun ko din kamahal ang Panginoon. Hindi po ba? Hindi po ba? Kaya nga, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Iyon ang unang utos ng Panginoon. Kaya natin gawin iyon bilang mga ligtas. Hindi ito sinasabi sa mga taong hindi ligtas. Sinusubukan pa nga nilang samantalahin ng Diyos. Kaya paano nilang iibigin ang Diyos? Kung titingnan po natin sa Lucas chapter 14 sa verse 25 hanggang verse 27, hanapin na rin po natin ito. Lucas chapter 14 verse 25 hanggang 27. Lucas chapter 14 verse 25 hanggang 27. Babasahin ko po. Noon ay sumama sa kanya ang napakaraming tao, siya'y humarap sa kanila at sa kanila'y sinabi, kung ang sino man ay lumalapit sa akin at hindi napupuot sa kanyang sariling ama, ina, asawang babae, mga anak, mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae at maging sa kanyang sariling buhay, ay hindi maaari maging alagad ko. Sino mang hindi nagpapasa ng kanyang sariling krus at sumusunod sa akin ay hindi maaari maging alagad ko. Kung titingnan mo rin ang salitang ito, sumusunod sa Panginoon ang napakaraming tao. Sila'y sumusunod pero ilan sa kanila ang pwedeng maging mga alagad? Sinabi ni Jesus sa napakaraming tao na sumusunod sa Kanya, kung ang sino man ay lumalapit sa akin at hindi napupuot sa kanyang sariling ama, ina, asawang babae, mga anak, mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae, at maging sa kanyang sariling buhay. Pero bakit niya ginamit ang salitang kung ang sino man ay hindi napupuot? Ibig bang sabihin ay napupuot? Hindi ito nangangahulugan na dapat mong kapuutan ng ganun. Nangangahulugan ito na dapat mong mahalin ang Panginoon ng higit sa lahat. Naintindihan niyo po? Maaring mahal mo ang iyong mga magulang pero magagawa mong talikuran sila para sa Diyos. Sasabihin niya sa isang tao, hoy, dapat kang pumunta bilang misyonaryo sa Africa. Sa ngayon, wala tayong mga misyonaryo po sa Africa. Kapag ang isang Koreano ay nagtungo upang mangaral ng ebanghelyo sa Africa, sinasabi po nila sa Africa, ah, ang isang puting misyonaryo ang dumating. Sinasabi nila, ay, pakiusap, bigyan mo ako. Sa halip na magtipon-tipon lamang at makinig ng sermon, hinahanap lang nila kung ano ang makukuha nila doon sa tao. Kaya nga hiniling ng mga African pastors sa amin na ituro lamang sa kanila ang Biblia at hindi o huwag direktang mangaral ng ebanghelyo. Sa ngayon, mayroon tayong 38 bansa sa Africa, hindi po ba? Ang mga naligtas na pastor sa Africa ay higit sa 900. Kaya itinuturo lamang namin sa kanila ang Biblia at binibigyan sila ng kagamitan para mangaral ng Ebanghelyo. Sabi nila na sila mismo ang gagawa ng evangelism. Pero sabihin nating may humiling na pumunta sa Africa o sa isang lugar na malayo, sa South America o sa isang mahirap na bansa bilang misyonaryo. Sa palagay ko, hindi ako makapunta dahil sa aking mga magulang. Hindi ako makapunta dahil sa aking mga anak. Paano ko iiwan ang aking pamilya at pupunta doon? Meron po nagsabi. Sabi ng isa, ako'y susunod sa iyo, Panginoon. Subalit hayaan mo muna akong magpaalam sa mga nasa bahay ko. Subalit sinabi niya sa kanya, hayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling patay. Subalit para sa iyo, humayo ka at ipahayag mo ang kaharian ng Diyos. Kung siya ay pupunta upang magpaalam, tiyak na pipigilan siya. Gayunman, kahit na kailangan nilang mamatay, hindi nila siya pakakawalan.
Sinabi niya sa iba, sumunod ka sa akin. Subalit siya'y sumagot, Panginoon, hayaan mo muna akong umalis at ilibing ko ang aking ama. Sinabi niya sa kanya, hayaan mong ilibing ng patay ang kanilang sariling patay. Subalit para sa iyo, humayo ka at ipahayag mo ang kaharian ng Diyos. Dahil ikaw ay buhay, ang isang patay na tao ay maaaring maglibing ng isang patay na tao, ang espiritual na patay na tao. Pero dahil buhay ka, ipangaral mo ang ebanghelyo. Ang Panginoon ay isang malamig na makatuwirang Diyos. Alam niyo po ba yun? Para sa kapakanan ng Panginoon, maaaring kailanganin ng isang tao na iwan ng kanyang magulang, asawa, mga anak, mga kapatid na lalaki, kapatid na babae, na kanyang minamahal at mga bagay na kinasusuklaman ng Diyos. Alam niyo po ba? Hindi dahil gusto kong itapon, kundi dahil sa Panginoon. Kaya may mga pagkakataon na hindi ninyo magagawa ang dalawang bagay. Kung gawin, ano ang gagawin mo? Sa nakaraan, ang mga taong pumupunta bilang misyonaryo ay iniwan ng kanilang buong pamilya pagdating nila sa Korea. Dumaan sila sa matinding paghihirap upang makapunta sa Korea bilang misyonary. Kung tatanungin mo kung masarap ang Korean food, hindi nila alam ang lasa. Pumunta kami sa Korea para mangaral at mamatay. Marami pong namatay, marami naging martir pagdating sa Korea, alam niyo po ba? Alam niyo po ba na ganito, unang nakarating ang ebanghelyo sa Korea? Sino mang hindi nagpapasa ng kanyang sariling krus at sumunod sa akin na hindi maaaring maging alagad ko. Napakataas ng pamantayan sa pagiging alagad ng Panginoon. Kaya sinasabi ko ito sa ating mga evangelist kapag nagdaraos tayo ng mga pastor's retreat. May slogan para po sa mga ebanghelista. Nagsisigawan kami minsan, tayo na! At humanap tayo ng lugar para sa dakilang kamatayan para sa Panginoon at sa Ebanghelyo at hindi isang lugar para makapamuhay ng maayos. Pumunta tayo para humanap ng lugar na mamamatay tayo para sa Panginoon. At kung makarating tayo doon at mamatay, hooray! Ito ang pinakamahusay na tagumpay. Sinabi ni Jesus kung anong uri ng kamatayan na mamatay po si Pedro at kung gaano kahirap ang pagdurusa ni Pedro para sa Ebanghelyo, para sa church. Gayunpaman, kung ibabahagi ko ang kwento tulad ng sinabi sa pelikulang Covetis, habang siya po ay nangangaral sa Roma, ang mga Kristiyano ay walang pili na pinapatay. Noong panahon po ni Emperor Nero ng Roma, sinunog nila ang lungsod sa Roma at ang mga Romano ay nag-aklas at pinagbintangan ng hari na pinatay sila. Ngunit, si Emperor Nero ay sinisi niya ang mga Kristiyano. Ang mga mananampalataya na Jesus ay nagsimula ng sunog, sabi niya. Alam niyo ba na ang mga taong iyon ay nagtipon at kumakain ng laman ng tao, umiinom ng dugo ng tao? Tinutukoy po nila yung banal na hapunan. Mga ganid na kumakain ng laman ng tao at umiinom ng dugo, nakakatakot ang mga tao na iyon. Dapat natin silang patayin, sabi ni Emperor Nero. Kaya alam po ba ninyo kung gaano kadaming tao ang pinatay niya? Sa gitna ng kaguluhan po na iyon, si Pedro ay nagtungo doon upang mangaral. At habang ang mga Kristiyano ay hinuhuli at pinapatay, sinabi ng iba, Apostol Pedro, hindi ka dapat mamatay. Kailangan mong ipangaral ang Ebanghelyo sa maraming tao. Kaya iwan mo na kami at umalis ka na. Kaya bago magbukang liwayway, umalis siya sa Roma kasama ang isang bata. Sa pelikulang Covetis, habang paalis siya, may isang taong biglang dumating mula sa kabilang panig at lumampas sa kanya. At nang tingnan niya ito, ito ay si Jesus. Kaya sinabi niya, Panginoon, saan ka pupunta? Pupunta ako upang kunin ang krus na iniwan mo. Aalis ka dahil takot kang mamatay. Mabuti ang mangaral sa iba. Ngunit mabuti rin na mamatay para sa aking kapakanan. Hindi ka ba mamamatay para sa akin habang nangangaral hanggang sa huli? Papasanin ko ang krus na iniwanan mo. Sinabi ni Pedro, hindi mo maaaring gawin yon, Panginoon. Ako ang pupunta. Bumalik siya at nagtungo sa lungsod ng Roma at sinabi sa mga sundalong Romano, ako si Pedro. Siya mismo ay nagtungo sa mga sundalo at sinabing, patayin ninyo ako. Ang aking Panginoon ay pinako sa krus. Ngunit hindi ako karapat-dapat na mamatay kagaya niya. Kaya pakiusap, ipako ninyo akong pabaliktad. Kung sinabi niya na siya ay namatay habang nakapako, kaya sinabi po niya na siya ay namatay habang nakapako ng nakabaliktad. Sa dulo ng Juan chapter 21, sinabi ni Jesus kay Pedro, katotohanan sinasabi ko sa iyo, nang ikaw ay bata pa, binibigkisan mo ang iyong sarili at lumalakad ka kung saan mo ibig.
Ngunit pagtanda mo ay iuunat mo ang iyong mga kamay. Sa palagay ko ay pauna ng sinabi ng Panginoon po ito. Ito'y sinabi niya upang ipahiwatig kung sa anong kamatayan luluwalhatiin niya ang Diyos. Bagaman ipinangaral ni Pedro ang Ebanghelyo, sa palagay ko ipinakita niya sa pamamagitan ng mga salitang ito na luluwalhatiin niya ang Diyos. Panginoon, ayos lang na ipangaral ang Ebanghelyo, ngunit kailangan ba talaga naming mamatay para sa Panginoon? Sa katunayan, ito po ang pinakadakilang karangalan. Si Apostol Pablo ay nangaral ng ganon at sa huli ay nagtungo siya sa Roma at tinangkang ipangaral doon ang Ebanghelyo. Walang sino man ang nais magtungo doon, ngunit nagpunta siya sa Roma at nangaral. Siya ay nasa probation sa loob ng 2 taon at habang siya ay nakabilanggo, patuloy niyang ipinangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng nagpupunta sa kanya mula umaga hanggang gabi sa loob ng 2 taon. Kalaunan ay namatay siya sa pamamagitan ng pagpugot. Nang nagpunta po ako sa Roma, nakita ko ang kulungan kung saan ibinilanggo si Apostol Pablo. Mayroon doon kulungan, maduming kulungan na puno ng mga daga. Sa dulo ay nakita ko po ang gilutin, yung pangpugot ng ulo. Alam niyo po kung ano yung gilutin, hindi ba? Nakalagay po doon ang paliwanag na ang ulo ni Apostol Pablo ay nakalabas at gumulong ng ganoon daw kalayo. Hindi po ako sigurado kung totoo ba ito lahat, ngunit siya ay naging martir. Nais talaga ni Pablo na magtungo sa Espanya at mangaral, ngunit hindi ko po sigurado kung nakarating pa talaga siya hanggang sa Espanya o hindi. Ngunit bakit hinayaan siya ng Diyos na mangaral sa loob lamang ng 2 taon at namatay na? Ako man po ay hindi ito naunawaan. Maaring pinahintulutan ng Panginoon sila Pedro at Pablo na mangaral hanggang pagtanda nila. Kaso, hinayaan ng Diyos na sila ay mamatay sa pamamagitan ng pagpugot sa kanilang ulo habang nangangaral ng masigasig. Kaya hindi ko po ito maunawaan. Ngunit ngayon ay halos naunawaan ko na. Opo, paano po? Paano? Si Apostol Pablo? Siya ay modelo para sa lahat ng mga Kristiyano at lahat ng mga evangelist. Naisulat niya ang higit sa kalahati ng Bagong Tipan, 14 po ng mga aklat. Mayroon pa bang higit na dakila kaysa kay Pablo? Si Jesus ay naipakita muli sa pamamagitan ng taong si Pablo. Sa Galatia chapter 6 verse 17, buhat ngayon ay huwag akong guluhin ng sinuman, sapagkat taglay ko sa aking katawan ang mga bakas ng paghihirap ni Jesus. Ang mga bakas ng paghihirap, nais talaga ni Pablo na magtungo sa harapan ng Panginoon. Nais niya na magtungo kaagad sa Panginoon. Natupad ang kahilingan po na yon. Sa 2 Timoteo chapter 6, pinadala niya ang kanyang huling sulat kay Timoteo. Sa chapter 4 po, verse 6 ng 2 Timoteo, tungkol sa akin, ako ay binuhos na tulad sa inuming handog at ang panahon ng aking pagpano ay dumating na. Ang inuming handog ay isang handog kung saan ang dugo ay binuhos sa lupa. Ako ay binuhos na tulad ng inuming handog. Nakipaglaban ako ng mabuting pakikipaglaban. Natapos ko na ang aking takbuhin. Iningatan ko ang pananampalataya. Kaya't mula ngayon, nakalaan na sa akin ang putong ng katwiran na ibibigay ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na yon. At siya'y pinugutan. Bakit nila ginawa yon? Nag-alala rin po ako tungkol dito. Nais ng Panginoon na mabuhay tayo para sa Kanya. Ngunit, nais rin niya na mamatay tayo para sa Kanya. Pinagkalooban tayo ng Panginoon ng pag-ibig. Ngunit, nais rin niya na matanggap ang pag-ibig po natin. Alam niyo po ba ito? Namatay ako para sa iyo. Mamamatay ka rin ba para sa akin? Nais ng Panginoon na ibigin po natin siya ng ganoon. Kaya nga, si Pablo ay namatay pagkatapos na ipangaral ang Ebanghelyo ng 2 taon. At ang aklat ng mga gawa ay natapos doon sa kamatayan ni Apostol Pablo. Ngunit sa katunayan, ang aklat ng mga gawa ay hindi pa natatapos. Ang aklat ng mga gawa ay ang mga gawa ng Espiritu Santo, ang mga gawa ng mga apostol at ang mga gawa ng church. At ang kasaysayan nito ay nagpapatuloy hanggang ngayon. Ang kamatayan ni Pablo, pagkatapos na ipangaral ang Ebanghelyo sa Roma sa loob ng 2 taon, ay maaaring maliit na halimbawa ng 2,000 taong kasaysayan ng Kristyanismo. Tayo ay nabubuhay sa katapusan po nito. Ang mga apostol ay namatay dahil sa Ebanghelyo. Tayo man ay dapat mabuhay para sa Panginoon. At dapat din po tayong mamatay para sa Panginoon.
Ito po ang layunin ng pagliligtas sa atin ng Panginoon. Ito po yung layunin. Tingnan po natin. Sandali, sa Roma chapter 8. Babasahin ko po ito magmula sa verse 35. Roma chapter 8. Mula sa verse 35. Chapter 8 mula verse 35, babasahin ko. Sino ang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kahirapan ba? O ang kapighatian? O ang pag-uusig? O ang tagutom? O ang kahubaran? O ang panganib? O ang tabak? Gaya ng nasusulat, dahil sa iyo kami pinapatay sa buong araw, kami ay itinuring ng mga tupa sa katayan. Ngunit sa lahat ng mga bagay na ito, tayo higit pa sa mga nagtatagumpay sa pamamagitan niya na sa atin ay umibig. Sapagat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, ni ang buhay man, ni ang mga anghel, ni ang mga pinuno, ni ang mga bagay na kasalukuyan, ni ang mga bagay na darating, ni ang mga kapangyarihan, ni ang kataasan, ni ang kalaliman, ni ang alinpamang nilalang, ay hindi makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na na kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Sino ang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Sa totoo lang po, wala tayong ideya kung gaano katinding kapighatian at pag-uusig ang tiniis ng mga apostol at ng mga banal sa sinaunang iglesia. Hindi talaga natin ito mararamdaman. Makukulong pa ba tayo ngayon dahil sa pag-evangelize? Siyempre po, mayroon pa rin mga pag-uusig dahil sa mga tuntunin, halimbawa ng komunista o ng mga Muslim, dahil sa ideological o relihiyoso mga kadahilanan. Ngunit bukod pa doon, hindi na tayo binubugbog o pinapatay habang tayo po ay nangangaral. Tayo ay nakakapag-evangelize at nakakapamuhay ngayon sa komportabling panahon. Noong ako po ay naglakbay sa Holy Land, binisita ko ang lokasyon ng pitong iglesia sa aklat po ng Apokalipsis doon po sa Europa. Nagpapaliwanag ang guide habang bumibiyahe kami sa bus ng ilang oras. Ito ang Smyrna, ito ang Pergamo, Epeso. Mayroong mga lugar na dapat makita at may mga lugar na bakas na lamang. Gayun pa man, ng panahong iyon, si Apostol Pablo at ang mga apostol ay dumanas na napakatinding kahirapan. Binugbog sila, ibinilanggo sila, hubad, nagugutom, hindi makatulog o makakain. Giniginaw at nagdusa ng labis habang nangangaral. Ngunit pagkatapos naming komportableng sumakay ng bus at nakita ang lugar na iyon, nakaramdam po kami ng awa. Nakaramdam po kami ng awa. Habang tinitingnan namin ito, nangako po kami. Oho, naunawaan ko. Gayun din, titiisin namin ang mga kahirapan at kapighatian para sa Panginoon at sa Ebanghelyo. Titiisin namin ang mga kahirapan at kapighatian para sa Panginoon at sa Ebanghelyo. Oo, mabubuhay rin kami ng ganito. Ito po talaga ang naramdaman namin. Ang kapighatian o ang pag-uusig o ang tagutom. Kapighatian o ang pag-uusig o ang tagutom. Sila po ay nagutom. Wala silang damit na maisuot. Ikinulong sila habang nangangaral at pinatay sa pamamagitan ng pagpugot sa kanilang ulo sa pamamagitan po ng tabak. Ngunit sa lahat ng mga bagay na ito ay higit, tayo'y higit pa sa mga nagtatagumpay sa pamamagitan niya na sa atin ay umibig. Paano natin mapagtatagumpayan ito? Hindi dahil hindi tayo susuko hanggang sa tayo po ay mamatay. Kaya sa 1 Corinto chapter 15 verse 55, O kamatayan, nasaan ang iyong pagtatagumpay? O kamatayan, nasaan ang iyong tibo? Sa verse 57, Subalit salamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ang pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kapag tayo namatay, magtutungo tayo sa Panginoon. Kung mabubuhay tayo at mamatay tayo para sa Panginoon, ito po ay biyaya para sa atin.
Nang namatay si Jesus doon sa krus, sabi ni Jesus, natupad na. At sinabi ni Pablo, bago siya pinugutan at namatay, nakipaglaban ako ng mabuting pakikipaglaban. Natapos ko na ang aking takbuhin. Iningatan ko ang pananampalataya. Hindi ito nangangahulugan, nagagantimpalaan ng Diyos ang lahat ng tao, maging yung mga namuhay ng walang kabuluhan. Sinasabi ng Panginoon na silang naghahangad sa kanyang pagpapakita ay mamumuhay na handang magdusa, usigin at maging mamatay para sa Panginoon, at sa huli ay bibigyan niya sila ng korona ng katwiran. Ang talatang ito ay hindi nangangahulugan na ang Panginoon ay magbibigay ng gantimpala ng libre. Sinabi ni Apostol Pablo sa 1 Corinto chapter 11 verse 1, maging tulad kayo sa akin gaya ko kay Kristo. Sinabi sa 1 Corinto chapter 11 verse 1, maging tulad sa Panginoon. Si Jesus ay perpekto dahil siya ay anak ng Diyos. Subalit paano niyang nasabi sa mga tao na maging tulad kayo sa akin? Siya ay tao, kaya nga sinabi niya ang mga bagay na iyon. Si Pedro, Pablo, mga apostol na lumakad sa landas na iyon at ang mga Kristiyano na namuhay sa ganoong paraan ay tinularan ng Panginoon. Tinan po natin ang isa pang talata. Sa Ecclesiastes po, at sa awit ng mga awit. Napakagandang pangalan. Ito ay napakaganda rin na awitin. Tinan po natin. Sa awit po ng mga awit, sa awit ng mga awit, chapter 8, verse 7. Basahin natin ang sabay. Hindi kayang patayin ng maraming tubig ang pag-ibig, ni malulunod man ito ng mga baha, kundi kung ihandog ng isang lalaki dahil sa pag-ibig ang lahat ng kayamanan sa kanyang bahay, iyon ay kukutyaing lubusan. Ang pag-ibig na ito ay ang pag-ibig ng Panginoon. Ang pag-ibig na ibinigay sa atin ng Panginoon. At ang pag-ibig na mayroon tayo sa Panginoon. Hindi kayang patayin ng maraming tubig ang pag-ibig. Bagaman rumaragasa ang baha, ang apoy ng pag-ibig ay hindi mapapatay. Ni malulunod man ito ng mga baha. Ni malulunod man ito ng mga baha. Kung ihandog ng isang lalaki dahil sa pag-ibig ang lahat ng kayamanan sa kanyang bahay, iyon ay kukutyaing lubusan. Lahat ng kayamanan sa kanyang bahay. Ibig sabihin nito ay ibibigay ko sa inyo ang aking kayamanan. Isang napakalaking halaga ng kayamanan. Kaya pakiusap, ibigay mo na. Ibigin mo na ako. Bagaman ang isang tao po ay naisin na ipagpalit ang pag-ibig para sa iba, ay katawa-tawa lang ito. Alam ba ninyo na ang pag-ibig ay gaya po nito? Sa tingin ko ay mabibili mo ito sa pamamagitan ng pera. Ganun po ba? Ang pag-ibig ay mabibili sa pera? Iyon ay kukutyaing lubusan. Anong klaseng pag-ibig? Ang banal na pag-ibig po na iyon. Ang walang hanggang pag-ibig. Ang pag-ibig ay nasa atin. The flame of love is burning in my heart. Holy Spirit has come. Let us give glory. The flame of love is within us. Hindi kayang patayin ng maraming tubig ang pag-ibig, ni malulunod man ito ng mga baha. Maging ang baha ay hindi mapapatay ang apoy ng pag-ibig. Bagaman may magbigay sa inyo ng lahat ng kayamanan at kaluwalhatian sa mundo, ipagpapalit ba ninyo ang inyong pag-ibig? May narinig akong kwento doon sa Ilsan Lake Park. Mayroon doon isang babae na naglalakad sa park na iyon tuwing umaga. Marahil siya ay naglalakad para mag-exercise para sa kanyang kalusugan. Subalit habang siya po yung naglalakad, may nakilala siyang isang lalaki. Nang tingnan ng lalaki ang babae, nakita niya ang kanyang panlabas na anyo o personalidad. Ang lalaki ay talaga nagkagusto po sa kanya. Hindi ko alam kung ang lalaki ay mag-isa na lang o may asawa. Subalit nang makita niya yung babae, nagpasimula siyang magkagusto sa babae. At nang titingnan ng lalaki ang babae, talagang gustong-gusto niya ito. Ang lalaking ito ay mayaman, napakayaman. Subalit ang lalaking ito ay walang magawang anuman sa isang babae na mayroon pong asawa. Hindi niya maaaring kunin ang babae ng sapilitan. Kaya ang lalaking ito ay pumunta sa asawa ng babae at humingi ng pahintulot sa kanyang asawa. Kung gusto mo talaga, gustong-gusto ko talaga ang asawa mo. Subalit dahil ikaw ang asawa niya, hindi ko ito magagawa kung wala ang pahintulot mo. Kung isusuko mo ang asawa mo sa akin, bibigyan kita ng 160 million pesos. Sinabi niya po ito. Alam niyo po ba kung ano nangyari? Nang pinag-isipan ito ng asawang lalaki yung tungkol dito, naisip niya na ako ay medyo mahirap. Kaya kung meron akong 160 million pesos, ayos na ito, makakabili ako ng maayos na apartment, titira doon kasama ang mga anak ko. Pinag-isipan niya at sabi niya, sige.
Subalit ang problema ay ang babaeng ito. Siya ay isang babae. Inisip ng babae, ang mayamang lalaking ito ay gusto ako. Kaya sa tingin ko ay mas mabuti kung pupunta ako sa bahay niya. O hindi ako makakaramdam ng awa para sa asawa ko. Ngunit naaawa ako sa mga anak ko. Pero sa tingin ko ay ayos lang dahil bibigyan naman niya ako ng 160 pesos. Kaya sabi ng babae, sige. Mga kapatid, maglakad po kayo minsan. Maaari kayo makakilala ng ganyang tao. Mali po yun. Sinasabi nila na ang pangyayaring ito ay talagang nangyari. Kaya lahat sa mga magkakapitbahay ay alam ang tungkol dito. Mali po yun. Pag-isipan po natin ang tungkol dito. Nakakita siya ng mayamang lalaki, kaya nga iniwan niya ang kanyang asawang lalaki at ang kanyang mga anak. Tama po ba yun? Ang asawang lalaki ay binibenta ang kanyang asawang babae para sa pera? Naku po, isa siyang hangal. Ang pag-ibig po ay hindi ganito. Sapagat ang pag-ibig ay kasinlakas ng tulad ng kamatayan. Sabi sa mga awit ng mga awit, chapter 8 verse 6, hindi kayang patayin ng maraming tubig ang pag-ibig ni malulunod man ito ng mga baha. Kung ihandog ng isang lalaki dahil sa pag-ibig ang lahat ng kayamanan sa kanyang bahay, iyon ay kukutyaing lubusan. Sinabi po ng Biblia, ang asawang lalaki ay pinagpalit ang kanyang asawang babae sa pera. Ipinagbili niya ang kanyang asawang babae para sa pera. Ang babae rin ay naghahanap ng mayaman at sumagot ng oo dahil nakita niya kung gaano kayaman ang lalaki. Ang babaeng iyon ay iniwan ng kanyang asawang lalaki at ang kanyang anak. Ito ay talagang iba mula sa pag-ibig ng Panginoon. Hindi ba? May isa pa pong kwento. Sabihin ko po ito sa susunod. Merong napakaraming kwento patungkol sa pag-ibig na ganito. Gayunpaman, ngayon ay natanggap natin ang pag-ibig ng Panginoon para sa atin. Hindi ba? At ating nalaman at sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Tayo ngayon ay nagagalak at nagpapasalamat na may hindi may paliwanag at maluwalhating kagalakan. Kung hindi sa pag-ibig ng Diyos, tayo marahil ay nasa kalaliman ng impyerno. Hindi lamang tayo naligtas ng Panginoon, kundi gaano ba niya tayo iniibig hanggang sa ngayon? Tayo po ay nahaakit ng pag-ibig na iyon. Nakikita niyo po ba ito? Kaya tayo ay umibig, sumunod at mamuhay ng may kasipagan sa Panginoon. Marami pa po akong sabihin sa inyo sa susunod. Sa ngayon, manalangin na tayo. Mahabagin naming Amang Diyos, nagpapasalamat po kami sa iyo na ikaw ay nahabag sa amin at inibig kami noong kami ay mga makasalanan pa. Tumalikod sa Diyos at naging mga kaaway mo, O Diyos, dahil sa aming mga masasamang gawa. Salamat o Panginoon sa pagpapatawad sa aming mga kasalanan nang walang hanggan sa pamamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoong Hesus na dumanak nang siya ay namatay sa halip na kami at ginawa kaming mga anak ng Diyos at pinagkalooban kami ng maluwalhating pagpapala na makapasok sa walang hanggang kaharian ng Diyos. Pakiusap, hawakan at gabayan mo po ang aming puso sa natitira naming buhay naway maging malapit kami lamang sa iyong pag-ibig upang magawa naming ibigin ka at mamuhay ayon sa iyong kalooban at kaluwalhatian. Idinadalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.